Naku, Senpai, magugustuhan mo ang kotse natin ngayon. Bakit? Di ba food crawl tayo o feature? Hindi, review mode pa din tayo. Uy, na-review na natin tong Toyota Race Okay. Oo, na-review na natin. Oh. Pero yun yung G variant. Yung na-review natin last Okay, year. okay. Ang kasama natin ngayon ay ang top of the line, turbo. Uy, parang gusto ko yung pagkakasabi mo ng turbo. Kanino pa ba ako magmamana? Minaan ko yan sa'yo, Senpai, di ba? Okay yan may kadyot. Oo, yung kadyot na yan. Pero hindi yung gano'n, yung turbo lang. Turbo, okay. Mas magaling ka doon, Senpai. Oo. So, huwag na natin palampasin to. Bilisan na natin at nang maturbo ko na itong crossover na to. Sige. Pero yun nga, turbo nga yan. Pero, like and subscribe. Hindi na, alam na nila, malaki na sila eh. Bagay. Malaki na. Uy, editor, pasok mo na ha. Let's go. Tito Martin, Stanley Chi. Let's go. Sige. Dito din tayo sa kita. Kotse ba? Feel kotse na. At dahil na-review na natin ang Race G variant, more on what's new ang gagawin natin dito sa Race Turbo. Well, sa harap, konti lang naman ang nagbago. Yung kulay niya. May available na siya in black and white, turquoise, blue and black, tsaka yellow and black para sa mga fans ng Kill Bill. Tapos, 17-inch alloy wheels, two-tone ng kulay, yung power folding mirrors, tsaka yung automatic headlights, carried over dun sa G variant. Okay, Senpai Engine. So, tara. Okay, buksan natin. So this race variant is powered by a 1-liter turbo gasoline engine that delivers 97 horsepower and 140 Newton meters of torque. And then the engine is connected to a CVT. Tapos yung power figures na sinabi ko kanina, Senpai, same power output ng Vios na naka 1.5 liter engine. So in that sense, tignan natin kung mas matipid nga ba or kung mas fuel efficient ba itong 1-liter turbo na nakakabit kay Race compared dun sa 1.5 liter gasoline na nakakabit sa Toyota Vios. Daming kabit. Sara ko na, Senpai, ha? Okay, bago tayo pumasok sa loob, recap muna tayo ng cargo space. Sige, Senpai. Siyempre, etong Toyota Race Turbo ay merong manual tailgate. Mga manual tailgate. Galing, ha? Alam mo, dito sa trunk space natin, kahit mukhang maliit, maluwag na maluwag to. Para patunayan sa inyong lahat, papasok ko sa loob. Yan ang gusto ko sa'yo, Senpai, Aba? Hidaan nyo naman. Ayan. May tunaw pa, ha? Maluwag yan. So, labas tayo. Kayang-kaya. Siyempre. Kayang-kaya. Kaya. Yan. Split folding seats para mas versatile ang cargo hauling natin. Diba? Tama si Senpai dyan. 60-40 yung tupi nung likod na upuan. Yes. So, Senpai, sara na natin. Okay. Sige. Tara sa loob. Okay. Yes, tara na. Enter the Dragon. Oh, wow. Dito sa loob, wala masyadong nagbago in terms of amenities. Legroom, headroom, and elbow room is almost the same except for the leather and fabric upholstery. Tito Martin, kumusta dyan sa harap? Tara. Dito tayo, Senpai. Yun, dito naman sa front cabin ng Race Turbo, dalawa lang ang nagbago. Yung isa, nagkaroon siya ng paddle shifters, tapos yung touchscreen natin, naging 9 inches na. Then same pa rin yung treatment overall sa dashboard din, no? And sa buong front cabin at pati na rin sa rear, marami pa rin tayong hard plastics na makikita. Well, yun kasi para mapababa yung presyo. Pero good thing is that meron pa rin soft padded materials dito sa door armrest, tsaka dito sa center console. So kahit paano, medyo pwede mong i-rest yung iyong siko. Tapos yun nga, no, Senpai, steering wheel, the same siya nung nakakabit sa Toyota G na na-review natin, Toyota Race G na na-review natin before. And wala pa rin tong cruise control. Tapos nga, nasabi ko kanina, may paddle shifters to. And then yung kanyang 7-inch na digital gauge cluster ay parehas din nung nakakabit sa Toyota Race G. Tapos kung ikaw yung mitikuloso, pwede mong baguhin yung graphics niyang gauge cluster mo. If I'm not mistaken, may 4 options yan. So yun, discover nyo na lang. Tapos ang isa pang maganda dito sa digital gauge cluster, Senpai, meron siyang steering angle guide. Kumbaga, ituturo niya kung i-indicate niya kung saan naka-point yung gulong mo.
Kasi 'di ba pag nagre-reverse ka, sometimes nagmaniobra kang ganyan, baka nakalimutan mong nakaturo ka pa doon, hindi pa enough yung pag-turn mo uli sa gitna. So yung lalabas yan sa gauge cluster, yung kanyang steering direction. Ayan, steering angle direction. Ayun, tapos punta na tayo dito sa gitna. Meron nga tayong 9-inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto pa rin. Tapos sa akin, Senpai, mas maganda yung nakakabit dito. Well, dapat lang kasi top spec variant to ng Race. Kasi yung sa dati guys, sa Senpai, yung infotainment touchscreen nun parang sobrang plasticky yung dating. Parang sinalpak lang, parang TV box na sinalpak doon. Okay. Ito mas seamless yung dating, tsaka mas maganda yung pagkaka-floating design niya. Tapos, yung saksakan for your Apple CarPlay and Android Auto, wala na dito. Nandito na siya sa baba. Which is another good thing kasi yung sa Race G, galing siya dito sa taas, tapos bababang ganun. So, clutter siya. So, kung ikaw yung ayaw nung ganun, medyo bothersome siya. Ito, mas seamless na nandito na. And then, same pa rin, no? Meron pa rin tayong automatic aircon. Tapos, same pa rin ang design na nakikita nyo dun sa Toyota Race. And then, yun nga, sabi ko, no, nandito na yung USB ports. Dalawa yan. Isa for your Apple CarPlay and Android Auto. Tapos, isa pag kailangan mo mag-charge. Gaya ngayon, nag-charge kami ng aming pocket Wi-Fi. And then, meron pa rin tayo dito, Senpai, na 12-volt gadget. 12-volt socket for your gadgets. So, di ba? Tapos ito, yung ating center console, yung gear lever, meron pa rin accent of silver. Tapos may carbon fiber-like trim dito. Pero ang maganda dito, Senpai, nakaangat di ba? Oo. Nakaangat siya, so hindi siya masyado mababa and within reach siya pa nagde-drive ka. So less ngawit, tsaka yun nga, mas madali siyang maabot. Tapos yun, bago ko makalimutan, Senpai, gaya nung nakakabit sa Race G or gaya nung layout sa Race G, itong top spec Race Turbo ay driver-oriented din yung pinaka-dashboard, meaning nakaharap slightly to the driver. Para within reach, mas madali mong maaabot. And yeah, basically, yun ang front interior ng Race Turbo. Pagdating naman sa safety features, the Toyota Race Turbo has additional blind spot monitor, rear cross traffic alert, additional side and curtain airbags, and additional front sensors. Okay, Senpai, ito na. We're now driving the Race Turbo. Di ba? Tapos ito, no, Senpai, una ko napansin dito is that yung kanyang engine response or yung kanyang throttle response. Kasi notable Kumbaga, gaya na sinasabi natin before, no, konting apak mo lang, mararamdaman mo yung power. Mararamdaman mo yung power delivery. Tapos sasabihin ng iba, baka masyadong mababa yung power output rating na sinabi natin kanina, no? Well, kailangan nilang tandaan is that yung Race Turbo weighs around 1,050 kilograms or below that, 1,040 kilograms or 1,050. In that sense, magaan siya. Tapos in comparison, mas mabigat pa nga yung Nissan Almera na merong same na 1-liter turbo din na engine. Nissan Almera is around 1,090 yata, if I'm not mistaken. So in that sense, kung titignan mo yung numbers na yun, kayang-kaya at adequate yung power delivery at yung power output nitong Toyota Race Turbo. Tapos ito pa, Senpai, no? Isa ko pa napansin dito is that yung kanyang steering wheel, hindi siya ganong kagaan. It's not that light. May konti siyang weight. May konting bigat. But hindi siya bothersome. Gaya ng iba nating mga na-review na sasakyan, feather-like na yung feel ng steering wheel. Pero itong Toyota Race, medyo may konting bigat. Which is, will play to your advantage din kasi mas may control ka dun sa sasakyan. Di ba? Tsaka hindi naman siya ganong kabigat na OA bigat. Di ba? Hindi ka mangangawit pa rin pag kailangan mong i-park. Tapos, speaking of parking, pag tinignan mo yung dimensions nitong sasakyan na ito, hindi siya ganun ka-wide at hindi siya ganun masyado kalaki. Parang hindi naman din siya ganun kaliit. So what I'm just trying to say is that madali kang makakapark kahit na tight yung parking space mo, Senpai. Tapos tutulungan ka pa nung kanyang rear camera. Diba? So yun, mas madali kang makakapark. And then may sensors din to sa harap at sa likod. Isa pa pala yun sa iniba nitong Toyota Race Turbo compared yun sa G-Variant. Sa G-Variant, likod lang ata yung merong sensor, oo. Ito meron din sa harap. And responsive yung kanyang sensor, no? Pero while I'm driving this Race Turbo, medyo may times na parang na-OA-yan ako dun sa sensor. Parang medyo malayo pa yung motor na nagle-lane splitting, tumutunog siya. Or minsan may times na nakalagpas na tsaka lang tumunog. Pero most of the time, accurate naman siya at makakatulong siya sa'yo para makahanap ka or makakuha ka ng safer driving experience, lalo na sa EDSA, di ba? Oo.
Yan. Speaking of EDSA, yan na tayo. Alam naman natin na ang karsada sa EDSA hindi na ganun kaganda. Actually, marami siyang lubak. Oo. Medyo rough yung EDSA natin. Tapos while driving the race dun sa EDSA, napansin ko na yung kanyang suspension leans sa comfort side. Kumbaga soft side. Medyo soft siya. Which is good kasi na-absorb niya yung impact ng mas maayos. Kumbaga ikaw as a driver and passenger, medyo nami-minimize niya yung mga road imperfections. So yun, good thing yun para sa akin. Tapos pagka naka-idle ka naman, Senpai, nakatigil ka lang while Yes, waiting for oo. the red na stoplight to turn into green, napansin ko lang na may konting hint ng vibration coming from the engine, which is natural kasi itong race turbo ay merong 3-cylinder engine. Sa mga 3-cylinder, common yun no? Bothersome ba siya? For me, hindi ganun ka-bothersome. Mapapansin mo lang siya pagka tipong medyo maselan ka or tipong bore na bore ka, mag-isa ka lang kasi mag-isa, nagda-drive sa coaches, uy, may nagbabibrate ah. So, yun pala, yung 3-cylinder engine yun. Kasi, yan, sinabi na din natin yung dati, hindi kasi, odd number kasi siya eh. So, yung balance na within dyan sa loob, sa layout ng engine ay hindi balance eh, compared sa 4-cylinder na even number eh, di ba? Tapos, ano pa ba? Ayun, nasabi natin kanina, no, in terms of fuel consumption, mas matipid ba itong 1-liter turbo ni Toyota Race Top Spec compared dun sa 1.5-liter engine na nakakabit kay Toyota Vios? So, backtrack lang tayo, no? Yung Toyota Vios with a 1.5-liter gasoline engine, nakakuha tayo noon ng 9.2 kilometers per liter while driving it around sa city. Tapos sa open highway, nakakuha tayo ng 19.2 kilometers per liter. Diba? Dito naman sa Toyota Race, nakakuha tayo ng 12 kilometers per liter while driving it around the city at an average speed of 20 kilometers per hour. Tapos sa open highway, I was able to get 22 kilometers per liter while driving at an average speed of 90 kilometers per hour. So kung titignan mo, Senpai, yung numbers, kitang-kita naman na mas fuel efficient itong 1-liter turbo engine na nakakabit sa Toyota Race. Diba? And you know, same ng laman yun, no? Yung sa Toyota Vios, dalawa yung nasa sasakyan nun. Yung sa Race Turbo, nung nag-eco run kami, o yung fuel efficiency test tayo, dalawa rin tayong nasa loob ng sasakyan. So, yun. So, kung nag-wonder ka kung anong mas fuel efficient, sa test namin, mas lamang itong Toyota Race Turbo. Ikaw, Senpai, medyo marami na ako nasabi. Ikaw naman. Well, dito naman sa likod, napaka-komportable naman. NVH is good, di ko masyadong rinig yung mga ingay sa labas. May mga konting vibrations lang ako na nararamdaman, pero hindi bothersome. Pagka may mga konting lubak, tama yung sinabi mo. Kasi nga, it's because of the 3-cylinder na engine. Ito, dumadaan tayo dito sa konting-konting lubak, nararamdaman ko, pero hindi ka, parang wala lang. Sobrang slight, very slight. Oo. Kasi nga, yung suspension niya na leaning to the soft side. Oo. Pero overall, okay ang riding experience ko dito sa second row. At kanina ka, medyo naiidlip-idlip ako eh. Balita ko nga, Senpai. Oo, idlip-idlip ako kanina. Nung naka-idle, medyo humiga lang ako sandali. Parang naka 5-minute nap ako. Power nap. Ayun. Importante yan. Oo. So, ganun talaga pag na-turbo eh. Sige. Ano ba? Ano ba tayong sasabihin dito? Oh. Well, ako, no, parang yun naman na yun eh. It covers a lot na eh, di ba? So, gusto mo balikin tayo, Senpai? Oh, yes. O, sige, tara. Oo. Grabe talaga tong double T. Ano ibig sabihin nun? Hindi eh. Toyota Turbo. Nawala yung race ah. Pwede na rin. Well, Tito Martin, Wow. anong masasabi mo dito sa Toyota Race Turbo? Well, no, Senpai, itong Toyota Race Turbo ay para dun sa mga tao na gusto ng race na mas medyo livelier yung kanyang driving dynamics. Kasi nga, it's powered by a 1-liter turbo gasoline. At saka yung engine response niya, at saka yung throttle response ay mas maganda. Tapos, ito rin yung mga sasakyan na para dun sa mga buyers na naghahanap ng mas livelier na driving characteristics. Kasi bukod dun sa turbo engine, may paddle shifters, di ba? Gaya ng sabi natin. Yan, paddle shifters, gaya natin kanina. And yung isa pa natin sinasabi, no, fuel efficient yung sasakyan na ito as compared dun sa Toyota Vios, di ba? Gaya nga nung sinabi natin kaninang numbers, di ba? Mas matipid itong Toyota Race Turbo compared dun sa Toyota Vios
na powered by a 1.5-liter gasoline engine. Based on our test yan, di ba, Senpai? Oo. Eh, ikaw, Senpai, ano naman ang masasabi mo dito? Well, kasi 125,000 pesos price difference ito from the G variant. Eh, sulit naman because of the safety features. At syempre, pagtuto ng sasakyan mo, talagang may mas premium. At sabi ko nga sa'yo, iba pag na-turbo. Oo. Talagang mas mataas ng konti. Talaga, oo. Iba talaga. Tsaka tama ka dun, Senpai. May nakalimutan ako sa kanina. Sabi mo kasi two-tone, di ba? Tama ka dun, mas maganda yung arrive niya. So, para rin siya dun sa mga tao na gaya mo, na gusto, I'm here. Di ba? Dito ko. Kaping mainit. Di ba? Oh. Tsaka, Senpai, bago natin makalimutan, mas maganda yung kanyang touchscreen compared dun sa G variant. Di ba, sabi mo nga yung kulay, Yes. mas matingkad. Oo. Kasi sabi mo, Alam mo Sabi ka, kasi, di di ba? ba? Oo. Sige, sabihin na rin natin. Medyo madaya kasi Toyota eh, no? ba't why? Buko pa eh. Kaya pala, hindi mo sinabi kanina. Well, hindi naman sa ano. Kasi yung mga lower variants ng Toyota Race, medyo dull or basic yung exterior color options. Yung except dun sa G variant tama, sa G variant kasi may color red yun so medyo bright na. Dun sa mga top spec variants or sa top of the line variant, dun lang available yung mga bright colors, gaya nung sinasabi mo kanina, tsaka naka two-tone din. Ayun. Okay. So bago tayo magkalimutan, ang presyo ng Toyota Race Turbo ay 1,051,000 pesos. 125,000 price difference dun sa G variant. Okay. So aesthetics, engine response, fuel efficiency, talaga namang masasabi natin na well-rounded ang Toyota Race Turbo. Okay. So, para mas well-rounded kayo sa mga latest na balita tungkol sa mga sasakyan, syempre, like and subscribe to our YouTube channel and click the bell icon para like kayong updated sa mga videos ng Philcoche. So, paano ba yan? I'm your host, Stanley Ching Senpai ng Turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. Pinapaalala namin sa inyong lahat na i-follow kami sa aming mga social media accounts. Meron ako niyan, kompleto. TikTok, Twitter, Instagram, Facebook, YouTube. May sarili ako YouTube youtube.com/StanleyChi at mag-subscribe din kayo doon and makinig sa aking underpaid podcast sa Spotify and Apple Podcast. So, paano ba yan? See you later, alligator. Sige, Senpai, sakay na tayo. Baka may bago ka na namang rhyming. Pwede ka sa flip top. Kalabanin mo sila. Hi there, spider. Sakay na! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!